Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo.
Jesus ko ami pako king krus. Pauli ning lugod mo king tao, at bunga ning pamanapad mo king kaburian ning igpa mo, at dininan sikanan ning banalay espiritu. Aduan mi keka, ing pakiramdaman mo, ing panalangin, ding taong manigapo, at manyawat kapaldanan keka. Ababan sa gandang Santo Cristo del Perdon y Caridad. Aduan mi iti king lagyo mo, king kapamilatan ning banala Espiritu. Amen. O Indong Maria, panay akong saslag karing daralanan mi, antimong meto nga waga, ning kaligtasan, ampon kapanayan. Ipanibala mila ring sarili mi keko, o kabulasan ding masakit. King krus me kirake ko, king kasakitan ng Jesus, at pepanatilyan mong matatag, ing kasalpantayanan mo. Ika, Birhen de los Remedios, balo mo ing pamangailangan mi, at apipihu mi, ing ibye mo iti. Ban kanito, antika rin king kaina, ning Galilea. Makapagbalik kami king tula at magfiesta kay bat niting panahon ning kapagsubukan. Saupan mo kami, o induning tula, ing manusig king kaburian ning iba. At gawan mi, ing aman naman ng Jesus kay kami, amin ako king sarili na, karing kasalanan mi, at memusan karing lungkot mi, ban adala na kami, king kapamilatan, ning krus, king tula ning pangasubling mebye. Amen. Maya pa bengi po kayo, kakrusada, at yung kayo po ngeni, king kakatang programang Inkrusada, 75 years full of grace. Nakala po pwedeng pagmaragol, king kakatamong diocese, ang ngeni meto na pong archdiocese, at metong po kareti, yapin po din kakatang kaparian. Masaya tang po masaya, at yung tang po ngeni, king Pilar Village, at kayang tabi tayo po ing metong kareng anak kapari, ning kakatamo pong archdiocese. Maya pa bengi po among. May pabengi among tok. Magpakilala tamo po among. Ako po'y among Larry or among pot, ngara Miranda. At tao ko po San Luis, mayor din ko po niyan 2006, February 25. So 17 years na ako pong pari at mag-apat na ako pong banwa kay Niking Parokyaning Parish of the Blessed Trinity. 17 years. 17 years. So malambatan ng, kaya miyabi-yabi kami po seminaryo, kaya miyabi-yabi Miracle Seminaryo. Kilala kami po. Kaya yan po'y pot, ako po'y tok. Yan po nga beming mag-weights katanyalan niya po katawan. Ang gangi ko. Nino kas kaya betang kanta? Pot, not, Nino pa kanta? Di Mena, di Mark Jill. Nick. Basta yung lagyo tamo, putot-putot Pot, lang. not talk. Yan, kami po wabi-yabi kay kanita. Rap, yan din. Oh, pati po Yapon J. Sana kaya J. bita Yapon J ngayon eh. Waling yung dakal balong kutang kera, waling yung best friend ng Father Pot. Kaya mo, datang, waling alam pamangan. Alam pamangan. Pero nung ating pamangan, sigurado nga Chuya Chuya sigurado. Makabaw yung pamangan nito. Pila na kang, banong pare 17 years? 17 years among tok. Kareng 17 years no naka-assign. Itang first assignment ko kang Apo Setuya bilang secretary for 2.5 years since 2005 hanggang October 2007. And from 2007, ni-assign ko king seminaryo as SD 2007 to 2010. And from 2010 to 2009, ay ako po'y maging director king pre-college. So 12 years ko po king seminary formation namong tok. Kay Kaya ba't parokya. yan ni parokya? Yan ni parokya. Manibat 2019. Din kayong kakatang manalbe, ang pong makarandam, na yung minsan mas interesado laging chismis. So, Aywa. dakal marites. Marites. At yung pimbalang joke gani balo ko, potad balo mo na. Nanay tamo. Ipangopya katang jokes. Balo na itang, din ka nung magobra kimpisamban, din ka katam church workers, din laiko tamo. Mga gana ka no, manali. Magana. They are really good. Pero machismis lang. Oh.
Wow. Balong ngawas karela. Nangaos karela? The Good Samarites. At hindi ka tamang Good Samarites, interesado la po tungkol king, siyempre, king BMO, personal. Wow, among. Nano mo difference na ning from secretary, kay ba't formator, kay ba't pares best. Potang secretary ka na nung obra. Pota secretary ko, ito, malapit ka king tatang na ning Archdiocese. So, balo mo retang kayang struggles. Itang bala mo, feeling mo, uy, kaya kay tatang ko. Itang mas familiar ka ketang kay katamong obispo. Kay ba't rempari, ababalo mo nga, ding lugar. Ita naman, ponda kalya perks, ne, siyempre, makadikit ka keng pinaka, siyempre, kay katang Archdiocese. At magrasya. I mean, when I say magrasya, itapin, balo mo, kayabe mo, banalya. Miyabuban ka ketang kabanalan. Wow. Nya kasi Easter Monday, siguro aling medyo mikida niya po seto niya. Inagka na akong magbisang kasal. Wow. Tino ginako man. Siyempre masaya kay nagkat na kaning ning aposeto niya. Itang feeling agkat na ka kay bat pasaw pya kaya ka. Itang bala mo pin sabi mo itang miyabugan kaging kayang kabanalan. Kay ba't akakit may pa itang aside kitang holiness na itang human side. Human side na. Tutoy tamo. Anti mo ka nanong moing bagay itang emwa kalimon ka nga po seto. Detang oras sa magkasakit siya. Limbawa po, tangatin niyang concerns king kayang administration. Baga minsan magikan shock absorber. Makiramdam ka mo, itang na-share ka rin aliwa, asabi na kaya ka. Kay ba't itang, limbawa po, tamyabi ko king sakin, itang makapakailiya. Detang kayang jokes, ne? Kay ba't detang pota seryoso ya, pota balong, pota mapali ya buntok. Balo mo nung kapilan niya. Papahya naman bunto. Ating time na, pero pota marapya ka rin tao, makasmile ya. Pero balo mo, ating milyari, pero potang marapya ka rin tao, balo ng dalan at ang kayang pagdalanan. Ike man nakakit. Magbusumangot, magbusangot. Pero, agyo ng dalan ita, naipakit. Pero balo mo ating yung pagdalanan. Under pressure pero makasmile pa mo. Makasmile pa mo rin ang po pang kalmado ya. Kalmado ya. May akit magbuisit king arap da rin tao. Kareng king crowd, makanyan. At, pero, balo mo na ating milyari na dadalana. Pero po makisabi, bala mo, okay ya mo. Balo ng dalan. At pa itang makabilib ka nga abong seto, itang king kabanalan na, itang minsan bengi ng bengi, kay ba't punta mo pa rin Tutoy tamang. masakit ang buong Tutoy kimaten ta. na. Balo mo nga tikumetong experience kaya. May gumpisa kaming alas 4 ning galingaldo. Linwal kami, may misa kami kay metong nga lugar. Minuli kami, alauna, magmisa kay pang mete. At ninyang pintala na metong kaluguran. Uling ita na yung available time na 1 a.m. magmisa kami. Pero 4 a.m. kayo may gumpisa. Buri na sabihin, biyan nga ning oras na hanggang malyari, hanggang agyo na, bang kanita mo apakit na itang pamakisan metong nakaretang tao. Kaya ba't potang ating masakit, punta lang din pahari na. At pangaulaan na lang. Tinano pang pabakal. Ang puputang birthday. Wow. O kaya anniversary. Hindi kayo bigla yung mamaos na. Bigla yung mamaos. Hello, ako pa mo. Siyempre, gagawin, hello, ako. Ni, ako. Among, ay, Diyos ko, yapo seto pala. Gagawin na ako mo, happy birthday. What to do ito? At yung minsan may kamuhanan ko. Bakit? Bakit? O talwa ka number, hindi nakakontak ka na ako. Greet na kasanan niyang anniversary mo. O balo na lang eh. Balo na lang. At Itanong mo- matandaya. Matandaya. Ang poreng piyesta-piyesta, minsan yang may kumbira. Datang niya. Dabalo kanita, mabigla niya mo yung parokya. At siya po seto. At saka potang magpa-schedule ka. Ano karen pong manalbeta ang pumakrandam. Tino Fiesta del Carmen. Wow. Antin niya minsan, paksabihan kayo makanya, Kim Fiesta del Carmen, anak ko. O, balo na yung balo. Balo na. Kaya ba't panyingit niya talaga, hanggat atin niya pang space. Kawaii May kayang listahan, i-araw niya pang makanya na, buri sabihan, hanggat atin niya available time, ibiene, retang taong manya at king oras na. Kaya ba't Anytime. ning minsan, siyempre, ning kahit tintanong obligasyon na, anya minsan natandaanan ko, there is a simple conflict na po.
O marites na ko, kanya na yan, kutang yun na, anong conflict. Bala mo, timong pisa sabyan, kay ba't ikit na, ikaming, may nadaman kami. Bala mo kinabukasan, o tatsuking gate, magdalayang pongkan, Wow. makantaya. Metong ita, itang manaruya. Balon balo po. Pero luwa naman yung may kapala sa kaya kami. Biyasang manaro. Kaya kay ba't magdalaya pa kantang biskwit. Wow, sensitive ya kay makanita kay panamdamanan ng tao, lalo na ka rin pari. Kay ba't ima ko, tao po kasi Santana, taga Carignapo Seto. Nang kayo po, may palapit siya kaya kami, anti mo ikinima ko. Nung nanong adampot na Ibiena. Ay, wow. Nang kayo din na yung biskwit, detang offer. Pabakal, di natin yung pabakal. Tsaka nga ako akalingman yung paniya ko masakit eh. Talagang yapang sumawag, magdala ka ako kayong ospital. Talaga? Bante na ako, talagang pa-MRI na ako, dala na ako St. Luke's, mga yan. Ang gana ngayon panin na akong bibisitan balang sakit ko. Parati ang ating padala, minsan padala na akong glucerna, makanyang prutas lamo. Iaparuguing mamisita at mag-initiate ketang o abagay ita. Call na ka, pingamanwan mo. Manto niyang paralan ba na nga paramdamin kayang masabal kaya ka ang concern. Kagrasya mo, among. Among. Pila member nung kaya, be? 2.5 years. 2.5, pero- Makaba akong dili king panga-sekretary. Uli mi tiyempon ko katari siya kanitang 2007. So usually mga 6 months lang mo, makay 1 year. May pa-tiyempo ya ako. 2.5 years kay but yak minunang diling tiki na abroad mo. May abroad kayo? Oo. Kanyang oras na magkasakit na lalakad at manan-manan ng Nung kayo minta? Norway. May bugay sabihan ditang magic word ko. Di nga pabigla ko. Sorry. Norway. Manibat kanita, balang makoya, piliwas-liwas na nori maging sekretary na. Ang poreng repede ng ituking pari. Bang mantabi kaya kasipin po tutuane. Kanyang maging sekretary ko po, panita ni may kumpisang mag-deteriorate. Ikang sinaligaret ang Vans na. Alwa naman. Ay, aliwa naman. Taga-buwak ko mo. Yakong, Kasi last time maka-Vans siya po na. Kulala pa mong. Siyempre, lang ako. Itang uso ko rin nga anak. Pero ngayon makakain na Skechers. mga sketchers na yung Kulala black. Balang bayang yung mitataluras suling bit may nanetod. O kaya pin magrasya ka uli nga kaya. Ay, ako. Nakukorakal kwento kaya, tungkol ka nga po seto. O last na mo, sigurado interesado. Nano pang yung mga kaliwang kaya? Ang aposeto. O kaya, detang anecdotes ng aposeto na at chupamuring kaya ka. Ay, hindi. Makapakailiya mo na yan. Yung po kasing driver nga po seto, mabilis siya magmaneho. At, potang mabilis siya mag-drive, agad nang sabihan, densyo. Mabilis kang miras, mabilis ka namang mate. Nga na po. Sabi, makakalala ka mo, lokot, di pa maninaya ka. Nga na Noon niya minsan malilate na kami, mangumpil kami po king Don Bosco Mabalakat, may genlex kami, oning malilate na kayo po, pembilisan niya po ing driver. Densyo, bilisan mo yung bagya. May ka-overtake kayo po sigurong mga 5 hanggang 10 sakin. Anya miras kayo po king toll gate. Len mo ne, pulo lareta, sayang la rin. Oning sa ibatan na kayo po ning enforcer, ne. Kasabat na po ning enforcer makanyan, biklat na po ning drivering kayang awang, ya po seto, mig keraya, mig takap yang lupa, at sinabi na king kayaking driver, densyo, parakap na ka nga. Kairakap kayo. May rakap kami, may akwaya po lisensya yung driver. Pero pambilisan po. Ito po yung metong karimaka pakaili ng may Wala pakaili. akong mo sabihan na pari, obispo ko, ana. Aliya po, naniya po si Kinay, uling balo yun na mega overspeeding kami. Naneman mo po, penusigan ang overspeeding. Wala akong sinabi na obispo ko, ana. Kaya ba nang sabihan yung traffic enforcer? Iglesia ko magic po, word. ana. Ali, magic word. Itong magic word na obispo ni Ali. Ginamit ita. Basta may keray, may takap yan lupo. Padakap na ka densyo, padakap na ka nga. Iya ko ay po lisensya. Miras na kayo man po king oras kanita. Ay. Opo. Alam mo, di Manuel, kayo mag-enjoy. Laburi naman kayo na yung kwento. Marites na Kaya rin mo ging kang aposeto, kay ba't begging kang Seminary formator. mga na naman yung BA formator. Kaya, masanting kayong seminaryo kasi, katutwa, uling rin nga ba mo, anak la. Nametong nga naman tayong buri na nga po seto niya magstay seminaryo. Makiyabe rin anak, magyang anak, disposition, mga yan. Halimbawa po mag-basketball ko, minsan ako isipan na mag-40 na ako, kaya alam ko 16 years old. Tambala mo, sisikan ka naman ang po pang
ababalo mo retang lingwahe da rin kaya nakan. Well, medyo challenging nga mo kasi minsan nadwala ang pulo, 30 ala mo. Bala mo ay mo metong kantatang nung 30 kaya anak. May hiliwala ugali. Medyo ating nga ring difficult part itang makanitang klaseng ministry. Kasi magsilbi kang tatang karening penibaladang anak. Ikang magbante. 24 hours ang basta tatsula kaya ka. Kay but in sakit na nita, you decide for them, ne? Wow, Karembiyeda rin nga anak. Tsaka itang siyempre, formula bang magpari. So itang maragula challenge ka rin, makanano maging modelo ka rin. Ini malambat ko ng buringkutang ka-reformator, marina ako akutang. Kasi ako pilang kong best me palwal seminaryo eh. Makanano po tayo magpapalalo kayo? Masakit. Masakit. Among ating time na mimuaya pa yung pengari. Kasi 19 dyan. Minsan kasi ating yung balo informator na mo pwedeng sabyan dari tiyan king pengari. Itang bagay ito, paboreming ding anak. Ila na sumabi or manyad keng permission karela nung payagan dang ikan sumabi. Pero para rugo makay manamdaman yung pengari ating bagay na mi nasasabyan dari tiyan karela. Pero po tamig decide kaping palwal me, manamdaman la kasi danay mabalo itang tunes sangkan. At nung nga balo de, lalo lang manamdaman ning minsan. It's better not to say everything. Ba't may palwal yung anak. Kay mayumon may bagya. Di nan may pakuswelo itang pengari niya, pinpo gagawan tamo ini. Sasave niya pa mo rin itang anak. Bangka ni Targo magbaba self-esteem. Lalo na king relasyon da may pamilya at may pengari, may inda, may tatang, masyado may apektuan. Although ating kami sabihan na bagay na kailangan ng i-address, king south na rin pengari naman. Ito yung itong masakit na part. Makananong magpaluwal, makananong magdesisyon kasi balo mo may ngaring mag-dispatch masakit, itapin, uling concern ka ketang anak. Makanyan, concern ka ketang tao, ketang seminarista. Kaya ka rin pepalwal yun, tinamig balik pa si Bayo. Atin na may pari mo naman. Atin na rin may pari. Ang po itang balo mo, itang may labasan. Kaya ba, ngayon ni pari, Ay, Marinela kang tagya ka na. Marinela. Anya ngayon, minsan nakakikumadyo Marinela ang bagya. Maridyo Marinela kasi. Pero na kayo mga payarin pari. Manibat king batch dari apong Irish. Ila rin minuna akong handle. The Irish. Manibat ka nga apong Irish. Pababa. Hanggang 2019 ko ka rin eh. So, ken 12 O years di ko. po tang magpapalit ka karela, alang noon eh. Mo po tangakit ko lang naman ngayon eh. Bala mo, may kakapatad kami po, tamikit kami, bala may sisingid at kami mo. Ay po tayo mo alaman, Albele. Mas anak ka pa itsura karela, ata, father. Yan. Itabi siguro na ang mo ako anta, siyempre king biyeta mo bilang seminarista po magpari. Pepalwalda ka nita. Awa mo, oo. Kutang mo ni magpapalwal. Nino may papalol. Yung obispo. Yapundong. Yapundong. Shoutout po kapundong. Pero yung masanting na nita, anyang linwal kami, guided. Guided, yeah. Mag-report kami karela regular. Kaya anyang mipalwal ko, kanta ko, maging close kayo. Wait. Bala makanta. Siguro makanta mo rin. Actually, ating kung buring ipalwal, nang minsan, imbes na palwal ke, ating kung payadress sa issue kayo, isopan ke. Actually, ako mag-introduce ketang metong policy nga ito, yung department eh. Itang, dengan ba, burida palwal dan eh, pero ako, tingko pang ngakakit saving factor, kailangan kaya mong sopan ketang aspeto nga ito. So, kilugod din nga pong mag-respond la. Atin mo rin na minsan na alilar go mag-cooperate. Karing kung malulungkot po, tang gagawan mo, itang part mo, sosopan mo lang, minsan, sopan yung sarili. Tilang talagang saving factor ng tao. Tila saving factor, ako itang parati ko lalawin na mo. So ito from formator, kay ba't ngayon imaging kang Paris priest? Parish priest. Kaya naman Paris priest na nung Uy, adjustment. ito. Kasi kalamba mong formator. Maluwa, 12 years, ne? Anya miras ko kayong parokya, sabi ko, joke mo po, magbalik seminaryo nga. Buri sabihan tang aliwaying fulfillment na ning pastoral work, ne? Itang parish life, aliwa. Kasi dati magmisa ka rin parokya, magmisa ka mo. Ala kang direct... Alang community mo na. Alang community, makanta karagol. Community meeting mo ito, 130 seminarians,
15 priests, more or less 200 kay seminary. Pero king parokya, sabihin da, average tamong 20,000 per parish. Ne? Kay ba't mas malawak yung pwedeng gawan. Although okay yan kay seminary, ne? Special ministry yapin po, niya aliwa yung experience, aliwaya naman po yung king parokya. Pero panamdaman kaya rin itang aliwa yung klaseng fulfillment. Itang balo mo malapit ka rin tao, makababad ka, at ating time na bisa kang painawa, pero hanggang mapagal ka, hanggang mahalagnat ka, Magkabe ka na. makihabi ka, lumuwal ka, magmisa ka. Kasi minsan po, sabihin daw, kahinakana pa, ang papapalit na eh. Kasi magi kong inspiration, detan matuwang pari na agyuda pa. Kay ba't compare kay ngidad ko, makanyang pangidad, ako nawari agyu. Yan, minsan pagkapilitan ko ng pakiyog yun. To the point na minsan, yung health ko naman niya magsuffer. Uling bali na ako man, dahil ko health issues. Potang makanyan ko, normal ko itsura, lupa ko mo normal. Pero dahil ko health issues. Pero panikwanan kong ibiyay ang agyu ko. Minsan mo talagang yung katawan susukuya kaya tang obra. Iya mo yamong kasi siguro natural na hamong pogi ka, masanting kakule, healthy ka. Kasi luwen niya po, lupa yung healthy. Di ako po ngarag-ngarag na ako itsura, pero luwen niya ka healthy na. Pero the other side, ne po, kalupa na pinandin sabi natin fulfillment king pangapari. Pero siyempre po itang struggle na, agyang the spirit is willing, but Yes, the body is siyempre weak. weak. Wow. At mo among okay mo siguro pisabihan tao na. Nano mo yung pinaka siyempre king kataon mo yan nano rin struggles mo yan Timo yan, lately, yan, may sakit na ako na naman eh. Minsan maririne ako itaping edad ko, makanya niya pa mo, nung 45 ko pa, pero bala mo na minsan mag-joke ko, pang 70 years old na yung katawan ko, ako, uli na pining, mas masikan la paretang, mas matwa kesa ka na ako. Pero ako imagine na miras ko kay makanyan, kasi athletic ko na, baluta, mag-weights na dati. Ako inisip na sakit ko, kay ba't magpapalit ko, kareng misa. Dati, hanggang pilamisa, agyo ko nga ako hanggang 8 dire-diretso. Agyo ko pang eni, tangalo, misa maliliw ka, minsan mapangalingwana ko. At timping time na makatadwa ako intro, makatadwa ako may nguros. May in the name of the Father na ako, kaya rin na ning Gloria, may nguros na ako na naman. Bilungan da ako mo rin sakristan. yari na po Mo nga na, prayer na po, opening prayer na po. Ay, sorry. Makatadwa ako po may sign of the cross nga. Minsan nakalimutan ko nung, may nga din ako ba ako? Minsan mapangalingwana ako po at mabablangko ko po utak na ating time makanta mo. Siguro na po, mapagal mo. Kaya ba't pinuling ngayon ako po normal king ka na akong king health ko. Nang kasing kang mikakaluguran tamo, nang kayong kami direct access, Father J, nangan Mia, kumusta ka po? Tapos nabi ng okay na. Okay na. Nang kasi siyempre, agang para prestan pari, marine kami papangusta kasi, nang maka-guilty mo rin dang may sakit kayo, dang napuntalan. O kaya balon masakit ka, pero marine kami mangumusta. O nang para prestan dakal gagawan. At timo niya minsan, ating time mata ang Pasko o Simbambengi, may sakit ka? Simbambengi. Ako may kapag Simbambengi, may pa na ako pong 2 months. Mga ano kami ka patuntapalit? Inaos kayo pong gadiapundong, kay Batian na pumenton pari among. May ilabas siya po itang 2 months po Simbambengi, pong Pasko, New Year. King pamanantabi na po ni Kaya Katangkal, lugar ng obispo rin hanggang pari, may malit king parokya, rin hanggang misa. So, puta sigurong may sakit ka, bigla kang may wala. Ding ka kasing parishioner. Ding fans mo siguro, excited lang Ay, mo. Istong ako magmisa, balada may sakit na ako na naman. Makanita niya na minsan, ako bisang papalit. Kasi isipan may sakit na naman yung pari mi. Nga, hanggat pwede ko, hanggat agyo ko. Hanggang sabihan da nga, kumakang kapalit. Timplan-timplan kayong katawan ko, agyo ko siguro nga ako. So misadsad ko, thank you Lord. Misadsad na ako na naman nga ako. Nyahita naman yung pasalamat ko. Siguro sasadsad na ako ng grasya ng akong Pero, malamba ning panandaman mo kating katao na yun. 2009 pa mo. 2009, king kanang pancreas. Masyas ka buntok, wali. Sabi dapin. Aliwa ko ng pancreas ko yung problema na yung buntok na minsan. Pero ngayon mas kaya na ako, mas maingat na, mas madisiplina na ako.
kumpara niyang dati. Kasi dati, huling anak ka na, isipan mo, agyumungan, ati naman panulo, ma-hospital ka, kumayap ka. Pero ngayon, minsan isipan mo na, uling dakal na mga mataya anak na. Lately, ating mete ka, pagkaring kapatatampari, 40s la naman. Kaya isip kuya ko, makanta na ako ring edad. Minsan po, tamigpikit ka po, tagal lang, ako magmulagat pa si Bay bukas. Uling balo ko ka na akong health condition. Itay metong kareng kay kong isipan. Tambala mo, ako anak, ako normal panamdaman. Inin dahilan bakit ating ang devotion ka nga pong Pio? Awa, metong ita. Balang kapelan niya? Every Thursday, inintroduce ng Brother John Tiglaw, yung kaya sa Kristan at liturgy head kayo ng parokyo. Uling diboto niya naman. Aba, may buyo, magapat niya namang banwa. Ating kaming, siguro more than 50 members sa tila regular meeting every Monday. May kaka-sharing la naman at may kikit la regularly. And every Thursday, Padre Pio Day. Padre Pio Day. Ating devotion kang Padre Pio mo naman kayong parokyo. Anti mo itamong na, Oling, siyempre, na misa sabi mo, itang matutod kayo ba, bigising ka pa bukas, Oling. Siyempre, yung condition mo na. Anti mo king gagawin mo king pangapari mo ngayon marinig ako mangutang. Itang kunwari, mo isipan ni minsan, this could be my last, mo? Tutuita mo. Misa magmisa ka, tanyang misa magmisa kong matsura ko pakiramdam. Matas ko presyon, Magmisa ko, hinari ko man. Inisip ko po, mag-collapse ko, mga kanyan. Kasi, iwari, may mag-collapse ka rin magmisang pare, kapilan pa mo. May baba ka mo sugar, mitas ka presyon. Never ko nga imagine tamalyari ka na ako. Pero uliping pipil ko, ating worry na po tagal lang ako kaya yari. Po tagal lang kaya yari ka na. Sa minisip ko rin makanita, tawong may na, magkasakit. Ating yung lalo niya may ka-diabetes ko, may ka-depression kong bagya Kasi may tiyempo kang taya po Marius, may bulag yun, may dialysis yun. May tiyempo naman niya ako, may detecting diabetes ko, type 1 niya agad, Tambi ko may insulin. So, darakal ko sakit nga ako. Imbes na mababawas, may raragdag. Anya, angga ko kaya kapilan nga ako. Uling ako naman, kay kumo tangi ako naman pa hangaran na makaba Halimbawa niya, may gupisa ako may sakit, 33 years old ko. Palo ko ng tapa na, anak ka ng tapa. 33 40 mo yung target kong edad. Sabi, miras kong 40, masaya ako. Ang yan, linapas kong 40, 50 pa mo, ka na akong target. Kaya po tangaki ko rin mga sika na 70 years old, rin kaya ta senior priest. Miras ko kaya king edad data na. Minsan isipan ko. Hindi kaya nga mangutangot, makanyang ka-condition. Dati niyang minuna ako may sakit. Itapin, balo ko, normal ko, biya papangan ko yung buri ko, mabiya ko karasking sports, yung kaya seminar, naka-active ko, sabi ko, hanggang nga realize ko, anya may grabe kong 2012, itang surrender, total surrender, kanang bala, Lord. Makanta pala itan, ako, watang kukwento ko rin ngabi akong bento, parang kapatid tampari, kakaluguran. I experience ko na yung mamamatay, ako, watang makanita, near death, mumuna medyo ating kumarog kayo. Pero po tanga ka pala ka rin makarate ako. Itang total surrender pen. Nanangakarapat, yan ang bala. Yapin itang emogyo, yan ang bala mga mo. Nga pong gino, nung will na mitalakat ka pa si Bayo. Salamat, pero nung atsukaya, nung nano pa yung buri ng gawan kaya ka. Timo niyang may grabe ko naman 2019, niyang minuna, medyo mabiyaw pa isipan ko yung pagawa kayo Rugo, ako makagoya pa mo yung project yung parokya. Kaya po ating magbisita, kamusta yung kisame, kamusta yung project tamo. Pero niyang may ICU ko among, kanta ko sinabing, malamig balag ko makanyan, Lord, di ka nang bala. Fighter ko among niya in pain, masigang ko tolerance Pero niyang oras sa ito, sabi ko, nung buryan mo, Lord, di ka nang bala. Itang pain na ako yung itisan, yan ang sumab ka na, manano ko nga survive. Asad-sad. Kanya, retang karanasan na reta talagang ingrasya. Malinong-malino yung manyad sa mga nano kong ating pimengot ang meto nga pari among muling ni ka problema yan naman Idol na ako kano nga na.
Kasi kano, makanano ko ano misa sad paulit-ulit yung maliliyaring sakit. Isipan ko mo, lumuwal ko rin pa si Bayo Hospital eh. Mamilang kong Aldo, okay na ako na naman. Although masakit na masakit talaga. Isipan ko na mo, after pilang days, may talakad ko. Kaya ba't ganita? Anti mo ito recent experience mo na, pwede maka-hospital ka, malambat na. Puta magbalik ka kanta Kenny, magmisa na kanta. Magmisa na ako. Minsan nangyang yung pagyo. Pero ngayon, pepakaban kayo talaga. Pepakaban kayo, although niyang kabalik ko, medyo akakaida rin sisimba. Kaya pa makanta ka 100%. Itang may naka pa, so panda ka pantatalakad. At ko pina-experience, kalwal ko dati, nagmisa na ako, pangga pa na ako. Tapala papaki ko noon, masika na ako. Kasi deceptive, nung din pong Makarandam Radyo, siyempre Makarandam kayo mo po, pero nung manalbi kayo pong Facebook Live ngayon, deceptive yung kasing lupa mo pong katawan, bala mo Normal na nakasalese-kasalese. Kaya ba't Kaya ba't pinkish ka pa? smile ka ba? Mag-smile ka pa. Kaya ikutang da kaya susunod ding Marites, ding good sa Marites. Nano po yung skincare you, Ali, pero from the beginning po kasi makanya putes siya mong kaya mo ay lata. Opo. Minsan, lighter note po na po. Kalgo tayo Father Jane. Minsan, malambat ko nung agad mag-exercise din. Bahal may apong aris sa niyang mabipay fitness first, in-enroll kay yan. Kaya ba't nung pilang kami banwa pamayad? Siyempre, may mana-pull out. Pull out. Uling corporate ta kanita. Balo mong agang misa niya mapipakit king gym yan. Ba't Father G agad kung mag-exercise? Bala mo ating lang free kain sessions na bala mo kanila. Elabisa. Uling one time, Father J. Ausa na ako. Toka na. Sopan mo kung mag-jogging na yan. Sige, kapilan na ako. Sige, potang pwede ka. Sige, bukas nga ako kasi okay na ako. Bakit ninano ka nga ako? Paninap niya kanina pong Marius. Pas kinandugya kita. Linepa. Balamang nga paninap. Balamang Paninap niya kano, Jay, 2 giga ka na ako. Kinabukasan, inaos na ako, mag-exercise kaya kano. Anyang alampasana na ita, ilang takot na. Tara, mag-exercise ka, maglakad ka taking baso. Kaya, Clark, ay, aling bisa na. Basta, bisa ko nung mga katakaptera na. Kaya, ning ka-importanting health na. Siguro mo po, kaya kaming pare, pati mo naman po kaya kayo, potang neto nga tao, mapag-exercise siya, potang neto nga tao, health conscious siya, po, mamili pamangan, isipan tamo po mayartilan. Pero, yung ka matutuwanan nita, you want to exercise, you want to eat good food kasi you want to serve more. You want to serve more. Dati among, potang di nanda kang pamangan. Uli ngayon nakamalupa masakit, kanan kung kanan. Uli marina akong i-turn down ko lang, i-reject ko itang offer. Ngayon ibiyasan na ako mamili. Uling, di ako rin yung mga kalunos. Potang pengan ko itang bawal. Dati in-offer peka nanda ka. Sige. Ngayon, mabibiyasa na ako mag-control. Mabibiyasa na ako. Uli na ping importante yung kalusugan para ka rin, isip ko rin ang tao Para tao. Makananula, may sakit ka, nino magmisa, nino magminister ka rin. Pigaga na ka mo rin. Tangyang at yung hospital among, mimisip ka rin, nino kaya mamalit ka na ako. Itong yung pa rin, ito yung makadagdag stress. Makadagdag yaring stress ito. Di ba, ating time malagnat ta, magmisa tama na. Magmisa ka, malagnat ka. Naman balo rin tao ito. May balada. Minsan bisa ka mag-give up na. Dinasa mo na ito, magmisa ka, kay ba't you want to stop the mass kasi ako nagyo, pero marina kang tonang na. Timo niyang may hospital kung 2019 na itamang. Ay, last year, yung may ghost tamong kay. Kembi Karit, Kembi Ren. Kaya ba't di ka pang head, di ba? Akong head, may malit ko pa kayo may itong parokya, Nya, may patong-patong. Balong bayong may hospital, may misa ko pang mete, may pag-meeting ko pa mo. Inari ko pareta ba yung mintaking hospital. ER. Ba't kanta? Dalami sarili mo? Dalaki sarili ko. Kati mo sumabab ka na ako rin. Sanay na kaniya mo? Sanay na ako niya. Miyasign ko po kayo ni Kim Parokya ngayon ni. Uling kalwal mo po kayong gate. At yun po yung gate na ning hospital naman. Niya may itong yung consideration. Hindi ka na akong assignment ini. Niya dela daw ko kayo ni. Uling kasiping niyang baling hospital. Karin ko po parating mako-confine. May itong po sigurong bagay kaya pin po he can manage to smile kaya masanting niya pa mo rin niya mo kasi ka rin parokyanos na siyempre lingapan da ka sesenta ka mga nakalingap pero ka rin kapatadaan pa rin yung support system mo
ang nandili, rin kahaluguran talaga mo, rin yung malapit. Di nga kakabatch. Di Apong Jay, di Apong Aris Maniago, among Rapison, then ang po rin kahaluguran. Louie, apoy Louie na. Louie, then di Apong Dixie, uling kahaluguran lang naman po rin haliwa pang... Siyempre rin ubis puta mo. Ang pambikar po rin. Bikar po rin. Idol da kayo, makakalingon ng ubis po tamo. Ang ubis puta mo. Tapos eto po, yapon tong. Abuseto apundong. Mausla po agad mga Karing ustad. kang friend, di yapon jading Ila rin number one, ilang magdala ka ako ng ospital, po tangala ko pamayad ng minsan, pagpalimusda ako po. Itay makatouch karela. Karela. Wow mo nga, talagang pagpalimusda ako, po tamaragulimbil. At syempre, retang liwang lay mo naman na bali na puno ninoy kayo. O di siguro makikisa ka Oo, panipon kaya ka. savings king kaya. Oo, mo. Panipon may hospital na. May kapatalakad na kami itong building. Akong mamiro ng minsan. Ay, wala. Uling malambat na rin. Malambat na mo. 2012. 33 years old. 2009. Ganang in last hospitalization, kuita mo last year. Ne? So, halos every year, twice a year, makanya na ma-hospital ko niya. May tibe na ako naman po kayong tusok na rin karayom. Opo, rin Ang pain tolerance mo Pain na. tolerance ko, mitas siya talaga. Mitas siya. Kaya ba't pati mo naman tungkol king biye, may matibay ka Ay, naman. medyo na. matibe. Puta nga isipan mo itang delanan mo nga ito. Karingaliwang challenges, bala mo, UK ni. Isipan ko agad itang finish line eh. Although masakit siya ining kay, hindi biyahe. Ilan na kang banoy yan? 40? Mag-45 king July mo. So yung target mo, 50 mo. Wa 50 pa mo, 5 years pa. Oh. One at a time. At least barakal niya pa One yung at a 50 years. time. 50 years ba? Makabaka-baya pa ito. Yan yung tawli ko may sakit. Kaya yata ako yung 50 nga ako may miro kay sarili ko. Bigla ako po. Igata mo kasing pari. Kaya kami pong pari, atin tayong last will. Na. Wow. Iya ko, gawa ko, potang kay tok na kangke. Hanggang nga tangin, ko pa may Di kapag-update. ako man kay pa-update among. Tawli kong gwewa, 2019 niya. Malambat ta ng ginawa na. Walang bata nang ginawa. Itang tawli ta sinabmit balo ko 2019 niya eh. Kaya pa-update. Balo ko niyang gawan talaga. Tintapang session eh. Wow. How to prepare, makanyan. Wow. At tatandaan namin yapong tans. Wow. Itang kayang last will. Itang kaya Dapat ka no, uli ang yellow. Yellow nga. Puri na po, good morning nga ni ganun. Pero igala ka pa, ayaw mga sulat. Ayaw mga sabi. Although may pamiro, buri ko blue nga ako, makanyan. Iburol ko Kenny ako, nga sa seminaryo, Kenny Garden, Kenny Chapel. Ngayon biro-biro mo. Pero ako naman po kay Bit Padeta, king last will, uling mas anak ko po niyang gawa kito. Pero ipotang i-update kaya kanyan, mas particular na yung ikabit ko. Ako pa makain kay Bit Detang makantang bagay mo. Madalas po ding otang pisabihan tapo yung pari, inilagay kayo po sabihan ini. Itang, we are the pillar of strength, we are the pillar of morality, good words, pero itang other side na nita, ita mo, miminata mo naman. Ita mo, atinta mo naman weakness. Maliban king kikatang physical, pati mo naman yung minsan itang emotional. So sana po kapamilataan yung programa ngayon mas lalo talang akilal ding pari na aluwa mo itang akakitsyo king arap mamagmisa. Payapin ni minsan, it is also good to ask itamo na. Okay, katamo mismo. Itamo mismo, oo. Pati ding medyo makaintindi ka katamo. Itang, kumusta na kayo po? Amo nga. May nakaragula bagay ito, pata kinamustata ka tang feeling mo, concern laki ako. Tilang masabale mo kabudtang makatalakad ka king harap, tang aliwa mo itang sabihan dang ikang mga di karela. Kailangan tamo'y pangadida. At balo ko, manwala ko po, itay menyad sa kakanako, yung kening most recent kong karanasan making talk of the town ko po nung araw. Dakal may nga di mo, mas anting lareta resulta naning kanakong ring test, ring laboratory test ko, po pang procedures o nanuman. Kay ba't king saup na naman ning birhen. Sakto, chuya kayong parokya. Anyang Birendas Remedios na. Birendas Remedios niya, itang regalo na may bawi po pa si Bayo, king saup na rin parishioners, ding prayers yun po, detang gamenga di, at ding suportada ring kapatada pari. Neretang mga musta, kalukay mo ang tang ang giyangayo ko akaki personal nga yupin, kukumusta nyo ko through Brother J, di kaliwang kaluguran. Nyaya ko manwala ko po king power of prayer. At saka king pamanantabi ning indong birhen. Kaya tang aspeto nga ito.
Maragula Bali po, dakal po ko, actually, everybody siguro na. Ayo. Dingigil ka ng pari, makabirhen lang. Wala mo Makaimata mo. Oo, makaimata mo, kang Mama Mary. Kaya makainla po, magdebosyon mo naman ding pari, king Indong Birhen. Indong Birhen. Totoo tama. Maragula bagay. Nung alay siguro yung nga pong Birhen, king Bieta mo, siguro malambatan ng may give up. Wow. Ika siguro na itang lakas mo loob na. Lakas loob, ne, tambala mo. Sakto ya pa mo yung parokyata mo. I Santiago po i apong pilar, ne. Itang yung magpasikan loob mo naman na niyang bisa ni mag-give up. Sinabi ng Mama Mary, don't give up. Pangatida ka, tsukuke, ni bala mo, assure na kakalupa ng mako po every time na niyang mabiyaya pa. Papaltonate ang kayang pamanantabi, potantela na nanakwat yan ng diyan masakit siya, ay mo nga na, sana ako na mo nga na. Potan din mo ito itang may papasno ka na at tingkang kayang tabi, ketang kasakitan na pagdalanan. King Saup na ningin dumbirhen. Makahuli ka pa San Luis. Makahuli ko pa, malagad na mo po kasi madalas silang mumunta kayong parokya every Sunday. Hindi kapatid. Di kapatid, di tatang, ilang papasyal kayo ni Ay, every Sunday. tatang mo, kumusta yun? Ay, kumasi kanya pa. Makapag-shot. 77 years old. Gagana ako yung mother mo, itang lupayang mestra na. Wow, mestra yun. Oling very strong yan naman. Strong yan. Kita mo pinituran niyang kaya sakit niya 6 years ago, niyang mawala yun. Ito. Pero metong yung maging source of strike ko naman. Nung mga nanoy Mama Mary, makanya niya po yung mother. Makanita yari. O hindi po yung kwento na pong apong pot, ne po. Among bila pong panari, kinaman pong parokyata mo, nala po din kikatamong ongoing projects nung atin man po. Ngayon po karasking physical, alos maging okay nangan po, may samasa, no? Ngayon karing tao, kaya yari pa mo po ing pamamisida ng krusada, ng kaya bilang imahin ni Virgen de los Remedios sa Santo Cristo del Perdon. Ngayon kanya mag-reach out karing kalulo. Dito lamak, distribute lapukan niyan. Kaya batuling may yan talata mga lumbanwa mong, bala mag-take off yung pasibayo na naman. Uling medyo ting may walang bagya. Although babawi na, babalik no po ding tao. King kaya katamong pisamban. Among king parokyata mo, kasi po yung nalagya Holy Trinity, Blessed Trinity. Blessed Trinity. Blessed Trinity Parish. At suya po king kilub na ning metong village. Aw sa tamong Pilar na. Pilar Village. Pilar Village. Makanan po yung approach ka rin tao. Kasi village siya. Kaila. Pwede kong sabihan na high-end la rin tao kayo kasi dakal kayo ni professionals ne. Dakal maging leaders, matas position kayong gobyerno, kayo ba't Magobrala ka na. magobralangan, working people. Anya, ang ganda kalbale kayo ni, puta pong daytime, na po katahimik, ang ganang bengi. Ala ka makaya nga kakit lulwal. Yan nung buri may privacy, talagang ating kang privacy kayo ni, ala ka nga kakit labas-labas tao, lakad-lakad. Ulipinding tao mismo, magobrala, busy la. Kaya ba't yung mismong village at inyang sariling policy mo naman na kailangan na ko-consider na naman ng parokya. Itang restrictions da mga yan, naman na pwede mong gawan. With the proper coordination, kanita mo pa mo wagaway ita. So, ding program for the Puryo kanyan, you go outside na. Wow, mga po. So, maliban king village, ating kayo pangalawang. Ating pang luyang baryo niya mo yung village sa Chukeng San Isidro, kay batati pang adong baryo, barangay Alasas, sampo pa yung barangay Maimpis. Yung mismong San Isidro, bali apat yan, parokyo, ang pong Lupan Chapels. So, ila po rin pupunta ng tamo kanyan din. Bagya-bagya, manibat last year, may kumpisata ng babalik itang normal, itang regular tamong schedule. O din misa po kayo, ating sisimba. Ay, kakamuni naman ini mo. Di nga liwang sisimba kayo ni, manibatan lakilwan. Kilwal. Kaila, transient la. Transient. Kareng mga lapit na subdivisions, ken, agyang makasalikot siya, balo na yung puntalan. Pero nung makaluwalya pa iniyamong, Mas dakal mas na. dakal. Di nga liwa, di man balo, pati rin mismong parishioners, balada, under la pa kay San Agustin. Nung transient la ring tao, pero ating nakaman leaders kanta. Atin namang leaders. Atin naman, ating kening sentro, ang po ka rin hanggang chapels. At pinalos sa
active no man manibat pa kanitang ma-establish yung parokya. Rin mismong kening village. Ila rin memuntukan keng mismong parokya. Ila. O itong advantage na ng ating village, kay ba't malapit ka hospital, at Malapit least ka hospital. mas naintindihan na ka rin tao kay sitwasyon mo ay, na. totoo ita mo. Opo, totoo ita. Mas baludan na. Tsaka bayo pumiras kayo ni baludan na. Ika na akong kondisyon. Baludan na rin tao. Yeah, Amo- iingatan da ako naman. Para ka rin Manal Betam, pilan ng years in parokya? Balang bayo yapana? Kahit tutukiya king year tamo. 2023 tangin. Niya, 23 years old ne. In parokya. King August 24. Mag 23 years niya mong. Sakto ya king birthday na ning mumunatang Paris Prisia pong Mani Santa Maria. Birthday na ita. Kaya established na siguro para nga pong mani na. May sakto yan. May sakto So yapong yan. mani, kay ba't Apong Mani, Apo Sito, Sito Season. Sito Season, Iapong Inko, pareho na pumiyango biyere Ito ng nga atong dua. makalibutad, kay bati Among Dines sa Dines. Pinedo, at pelitan ni Apong Marvin Sinlaw. Panganam na ako po, kareng naging kura paroko kay ni King Parish of the Blessed Trinity. 2023. 23 years, 23 years ni parokya. 2020 na-establish yung parokya. Among. Blessed Trinity. Kaya kitang kimpong pinaka-altar dati, Father, Son, and Holy Spirit. So, yan. piyesta tayo kanyang King Santissima King Trinidad. Santissima Trinidad kay June 4. June Okay. 4, sakto ya. So, ini po iapong pot, at kayang tabi na po yung kayang malagong pisamban, masayang komunidad kay ni King Pilar Village. Village. Ausan tamong Blessed Parish of the Blessed Blessed Trinity. Trinity. PBT nga mo. PBT. Wala mo na po. Basta lapang PBT. Parish of The the Blessed Blessed Trinity. Sakto naman yung Parish Priest, POT. Talagang at yung Tapuki City. Kasi ako nang puwagawayan King Del Carmen. Dahil tindihan na, no, itangada. Sana pala po na magpakilala ko, this is your Father T.O.K. Ako, kasi magpakilala ka, P.O.T. Kay batat niya pang I. iPod nga. iPod. Bala mo iPad na. iPad, yung trademark data mo. Bala mo Apple ka na. Apple. Mamahalin niya mo. Bilang katatol yan po, shout out ka rin kayang kaparokya o kaya rin taong kaya rin kita tamong viewers sampon makarandam king radyo. Opo, rin ka na akong kayantabi, kapagobra, king Parish of the Blessed Trinity, rin parishioners, king mismong village, king Pilar, king Barangay Alasas, chapel naning San Isidro Alasas, chapel naning San Isidro Barrio, San Isidro Village, Santo Domingo Village, ang po paing San Vicente Ferrer Chapel. Kaya kayo nga po rin subdivisions ken, communities, ako po yung kaya kayong kura paroko. Po, pangatido ko po at salamat mo rin po ka rin kaya kayong pangadi ka na ako at pamaningat pamanyese lalo-lalo na po at ang ating kong panamdaman na kaluguran to ko po at panamdaman ko po yung lugudyo kapamilat ng daring bagay-bagay. Ang yama ka na niya kalati, paparamdamya ka na ako. Among, we are celebrating 75 years king pangatatag na ning diocese. Na naman panandaman mo, you are part of the 75 years ning diocese, ngeni Archdiocese of San Fernando. Ay, mo, nganyang mag-celebrate tamong 50 years sa Chuta Seminaryo, ne? At Chuta mo kanita, ako isip-isipan na metwa akong 25 years. Rita sabihin. At Chuku, kaya bi ako kitang journey nga ita. Wow. Ne, kaya ang malati kong mong talasuyo, kaya bi ako palang maglakad, kaya bi ako kitang journey naning Archdiocese tamo. In particular, nung ko rin ko po at itang kasalpantayanan although about dakal challenges, panamdaman ko naman na lalabong hanggang magkailangan tayong maragul a jump nga napin step by step, baby steps la, pero very significant itang improvement ang po pang growth king kasalpantayanan daring parokyano sa sasakupan ng Archdiocese of San Fernando. And masaya ko po part na ako po nita. Itang journey nga ita. Po, dakal po salamat king Gino. Tatyo ko pa kay niting daratang celebration. Bala pong pari, ating pong miyaylo ang kwento, ating pong miyaylo ang kasaysayan, pero yapong pot, yung kakaiba po kaya, yapong pot, maging kayang tabi niya po yung kakatamong kaluguran na Arsobispo, yan ni Bishop Emeritus Siapo Seto,
At king kabanalan na nga po seto, niyawek kabanalan na. Kay bat maliban po king kabanalan na ita, he was able to share your expertise. Yes, amo. Actually, inki kang buong pangatao ka rin naman pong seminarista at masaya ka masaya. Walang Opo. tingalwa, may ginampari. Opo. At ngayon po, tsuya po kay ni King Blessed Trinity. At inka masantinga na po ni Among. Opo, amo. We may not be physically fit, but we become fit because of people's love. Yes, amo nga ita po. Yang magpasikan lumalibang king grasya. At hila rin gagamitan ni nga pong Ginoo. Ne padala niya ka rin tao. King grasya na ba? Yapin tayo bro sabi ng grasya. Wane? Ing grasya, minibat ki nga pong Ginoo, miraras kaya katamo. Kaya katamo. Pero balata mo po, manibat nga kaya kami pari papunta kaya kayo. Pero nang nisan, minibat po kaya kayo, may babalik po kaya Kaya kami. kami. Kaya pin po, we cannot help but pour out na po, share this grace ka rin pong aluwang tao, lalo na po kaya kayo. Opo, nya dakal punta kala salamat kay kayo. Nung alako po ay imi naman po agyu, ne kayo po ing talagang bagaking gero. Ilareng misasabak mo naman maliban kay katamo ne. Nya ing suportayo kaya kayong saw, pating kaya kayong dadake kagiwan. Iya po ing maragul factor ne o bating parokya mag-survive ya ne po. Takal po salamat. Among King Lagyo na po, ning kakataang programang Inkrusada, 75 years full of grace, ini po Father Talk, T-O-K, and this is... Father Pot, P-O-T. Ay, sago, libay tamo mo. Naku, makalabusab yan eh. At tatandaan mo, gagawa na ka dapat palabas dati. Wow. Nayan, title ta. Young at Heart. O Young at Heart. May Dapat close kami po nga mong. ating kayang programa kanita. Wanang yami tuloy. Yan kami itong katang episode. I-Father Talk, ang po i-Father Pot. Ini po yung kakatang programang Krusada. Kilagyo na po yung kakatang Arsobispo Yapondong. At yung kakatang po kayang tabi ang iting programa yung Carmelite Media ng Nuestra Señora del Carmen. Maya pa bengi po kayo, kalaguran ming kakrusada. Viva Virgen de los Remedios. Viva! Viva Santo Cristo del Perdón. Viva! Talagang match ta maging palabas na mo. Maya pa bengi po kayo ngan, May kakrusada. patingin po mo. Dakal po salamat. Stay with me, Lord, that
Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo.